day 20. At ngayon po ay linggo ng Palaspas or Palm Sunday sa mga kapatid natin sa pananampalataya or mga Katoliko. Ito ulit yung aking daily morning routine na bibili ako ng tinapay pang almusal. Yung bakery doon ay nakalimutan ko palang sarado ngayon pag Linggo. Kaya mapipilitan akong medyo lumayo para puntahan yung main branch nila malapit doon sa San Pablo District Hospital. Ang isa sa mga ospital na pinatatakbo ng ating provincial government. It's been a long while nung huli akong nakadaan doon. Well, pero okay lang. Parte doon ng exercise. Okay sana kasi doon sa barangay namin kung doon pwedeng mag-jogging. Kaso medyo makipot din naman ng ang mga daan doon . Anyway, if ever na hindi ako makadaan sa public market ngayong araw na to, ngayong araw din ay technically unang pagpapatupad ng general cleaning or general sanitation sa buong public market. Kasi magmula nung magmula nung pinatupad yung quarantine sa buong Luzon, ang city government ay nagkapagsagawa na ng sanitation. Technically, ang sanitation ng city government sa public market ay ginawa na noong March 16 ng gabi, bago pa man pinatupad yung Luzon quarantine noong March 17. So ito yung ikalawang pagkakataon na magsasagawa ang city government ng sanitation sa buong public market. At then dahil Holy Week din, ay may adjustments din regarding sa scheduling ng mga barangay sa pamimili. On our case, sa barangay, ang magiging oras ng pamimili ay sa Huwebes Santo ng alas 9:30 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Sarado ulit sila ng Biyernes Santo. Hindi ko alam kung magsasagawa sila ng sanitation sa araw na yon. Tapos, yung supposedly na sarado ulit next week, which is Easter Sunday, parang papalitan lang nila yung araw ng sarado ng Biyernes. So, magkakaroon ulit ng public market day next Sunday. Imbis na magsasara ulit sila next week. Mamaya, pagkatapos kong pumunta doon sa main branch ng isang panaderia dito, madadaanan ko naman yung aming simbahan para tingnan yung sitwasyon doon. Dito ako ngayon sa aming simbahan. At kung nakikita ninyo, napakatahimik ng parang compound. At may nadatnan akong nagtitinda ng palaspas. Hindi ko alam kung anong oras yung gagawin yung pagbabasbas ng palaspas. Kasi kung natatandaan ninyo, na-document natin yung isang grupo mula sa simbahan na parang nagbabasbas din sa kabuuan ng city proper. Hopefully, baka ganun ulit yung gawin nila sa pagbasbas ng mga palaspas kung saan man sila makadaan. Well, di pa rin dapat mawala yung pananampalataya nating lahat, lalo na sa ganitong sitwasyon. Talagang naiiba lang talaga yung paggunitaan natin ng Holy Week sa taong ito. Ngayon, malapit na ulit ako doon sa aming working place. Siyempre, i-attend ulit yung mga alaga naming mga pusa. Hindi ako umaasang papasukin ako doon sa loob ng public market. Gawa nga naman na sarado at magsasanitize nga sila. Not your typical Palm Sunday. Not even a typical Sunday para sa aming lahat. Pero ito yung kailangan namin i-endure hanggat hindi pa natatapos itong quarantine period. Dito ako ngayon sa may kanang bahagi ng San Pablo Shopping Mall. At kung nadadatnan nyo itong kalyang ito at maging dito sa pwestong ito ng hardware, ito yung karaniwang pinagpapwestuhan ng night market na nag-ooperate between around 4 p.m. na tumatagal ng at least 9 o'clock or alas 10 ng gabi. Pero sa panahon ng quarantine, imbis na night market ang madaratnan ninyo, ayan po.
walang, halos walang laman ng kalye, walang mga nagtitinda ng mga street foods, ng mga processed foods, ng mga lutong bahay na ulam na pwedeng sanang pagsaluhan kapag gabi. Nagiging limited yung choice ng mga tao kung anong kakainin nila. At tulad nga ng nasabi ko, kapag araw ng Sunday, nagsasagawa sila ng sanitation. Hindi ko alam kung ginagawa nila yun dito sa labas ng bahagi o sa paligid ng shopping mall or kahit dito sa kaloob-looban nitong pamilihang bayan. Isang malungkot na balita, yung COVID-19 patient na nakatira sa Barangay Concepcion ay pumanaw na. Kung sino man siya ay nakikiramay ang buong San Pablo sa mga pamilya at kaibigan ng na kanyang iniwan, living na isa na lang ho yung ginagamot na COVID-19 patient na nakumpirma mula sa isang purok sa Santo Angel. Lunes Santo na bukas, magbabago bahagyan yung schedule ng pamimili ng mga barangay kasi ang public market maglilimit ulit ng operasyon mula alas 5 ng umaga hanggang alas 2 na lang ng hapon, buong Holy Week na to. So yan na muna ang naging observation ko dito. Lagi natin pinagdadasal na hopefully it will be a better day para sa ating lahat. At napapanahon sa parating ng mga araw na tayo lumapit ulit sa Panginoong Diyos at hingi ng kanyang gabay at paggabay sa ating lahat. Day 21 at ngayon na ako nakalabas ng barangay sa ganitong oras, alas 8, at kapansin-pansin yung dami ng mga taong nakapila. Hindi ko alam kung sila ay nag-aabang ng libreng sakay or inaabangan nila yung pagbubukas ng Remita Center na malapit doon sa lugar. At dahil nga Holy Week ngayong linggong ito, nagkaroon ng adjustments sa schedule ng mga pamimili ng barangay. At yung public market magbubukas lang ng alas 5 ng umaga hanggang alas 2 lang ng hapon. Ibig sabihin, dalawang batch ng mga barangay ang naka-schedule mamili alas 5 hanggang alas 9:30, tapos alas 9:30 hanggang alas 2. Kaya panay yung paalala ng mga otoridad regarding sa physical distancing. Ewan ko kung magagawa kong makatawid doon sa sa mismong public market para makita ko yung sitwasyon. Pero tanong na tanong ko mula sa aking pwesto na mas madami-daming tao ang nasa public market ngayon dahil nga sa adjustment ng market schedule. Kaya siguro hindi maiiwasang na magmadali ang mga tao sa pamimili gawa ng hindi sasapat yung oras ng schedule sa kanila. Pero siguro naman okay naman yun kung mabutan ka man ng time limit doon sa schedule mo. Pero kung halimbawa't malapit ka na doon sa pila, palagi ko naman hayaan ka naman mamili. Medyo ang kalituhan laang kahapon ay inulat ng city government na meron pang isa na namang kumpirmadong kaso ng COVID-19. Pero nakakalito nga lang, taga San Pablo City siya, pero natamaan at naka-confine siya sa Santa Cruz, Laguna. Hindi naman siguro kailangan maging rocket scientist para ma-figure out yung ulat na yon. Saan dapat ibilang yung COVID-19 patient na yon? Dito sa San Pablo o doon sa Santa Cruz? Ang akin lang kasi, kung dito tinamaan at dito na-confine yung pasyenteng yon,
okay lang sa akin kung nabilang yon. Eh kaso, sa Santa Cruz Laguna yung nakakonfine. Kaya bakit mo ibibilang ang pasyente dahil ba dito sa San Pablo nakatira? Yun ang nakakapagtaka. O yan, nandito na ulit ako sa ano, sa workplace namin para i-attend ulit tong mga alaga namin pusa. Akala mo normal day dito sa San Pablo, pero hindi. Nasa quarantine period pa rin tayo at ganun na lamang ang haba ng pila ng sasakyan. Kasi sinasamantala ng iba natin mga kababayan yung schedule na kanilang market day. Tulad ng sinabi ko, Holy Week ngayong linggong ito, kaya yung market schedule ay na-adjust. Alas 5 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon ang schedule ng public market. At siguro kung lahat ng mga nandito ay papuntang public market, lalo na dito sa mga pampublikong sasakyan na inauthorized ng kanilang mga lokal na barangay, ay talagang ano, talagang dadagsain. Matatraffic lang ng konti, gawa ng may checkpoint doon sa kantong papasok ng Sentro Supermarket. Kaya siguro, ganun na lang siguro yung rush ng mga tao, lalo na yung mga bahagyang nakita nyo doon sa una kong video. Umaga pa lang, napakarami ng mga tao agad yung natatnan ko doon sa public market area. Kapansin-pansin ang kaitiman ng ulap dito sa bahaging ito. Well, yung the rest ng ibang lugar dito, okay-okay pa naman. Di ko alam kung magbabadya ng pag-ulan. Kung kayo po ay napapagawi sa social media or sa Facebook, malamang na malamang ay nadatnan nyo itong lugar na to. Kumalat sa social media yung mga litrato kung saan napakaraming mga tao ang pumila sa pwestong yan para mag-abang ng libreng sakay. Sinasabi ng iba na karamihan ay nanggaling sa Del Remedio, kung saan sa araw na to ang schedule ng kanilang pamimili sa public market ay mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9:30 ng umaga. Pero dahil Holy Week ngayon, na-adjust yung schedule, tapos nanagdagan pa ng ibang barangay doon sa schedule nila, na nagresulta nga na napakaraming tao ang nagpunta dito kaninong umaga, na nagresulta nga ng pagdami ng mga tao sa pwestong ito para maghanap ng libreng sakay. Sinasabi ng iba na hindi sapat yung mga libreng sakay na jeep, na sabi apat na jeep lang daw yung ano, yung dineploy. Kaya nagtagal, ganun lang nagtagal yung mga naghihintay ng libreng sakay. Siyempre, sinasabi ng iba na hindi na-observe yung tinatawag nilang physical distancing. E di natin sila masisisi doon sa senaryo na nadatnan sa social media, yung mga pictures na kumakalat sa Facebook. Ang nakikita ko lang siguro yung sistema ng scheduling. Siyempre, kung matutupad mo yung schedule na yon, malamang lagi kang mapupunta sa puntong magra-rush ka, magmamadali ka. E in the end, makikipila ka ng masyadong mahaba, tapos kung mamalasin ka, baka sitahin ka ng maraming security personnel, traffic personnel o mga police dahil lumampas ka na dun sa oras na nandito ka sa public market. Pero syempre, dapat maintindihan din nila yung maaaring mangyari. Katulad nitong kaninang umaga, di ba? Ano kaya ang mangyayari doon sa ibang mga barangay na may schedule bukas ng Martes Santo? Ganito rin ba ang mangyayari? Hopefully, kung may pagkakataon, o obserbahan natin yan. We will end this day
na nagtatanong, maaari bang magkaroon ng biglaang adjustment pagkatapos ng nangyaring ito, particular dito sa kahabaan ng kalyeng ito, o mananatili pa rin yung schedule, baka sabihin lang na ito'y isang isolated scenario lang. Baka hindi maulit bukas. Yan ay isang bagay na aalamin natin pagdating ng susunod na araw. Day 22. At unlike sa mga nakaraang araw na nag-uumpisa tayo sa labas ng bahay, or should I say labas ng barangay, dito kami ngayon sa bahay. Gawa ng inabangan namin mula kagabi yung ulat ng ating Pangulo regarding sa COVID-19 dahil yun ang nakaatas sa Bayanihan Act. At sinabi niya na pag-aaralan niya ang posibilidad ng extension ng quarantine period sa buong Luzon hanggang April 30. At ito nga, pinapanood namin itong pahayag ni Cabinet Secretary Nograles na nagbibigay sila ng resolution na nagre-recommenda na i-extend nga ang quarantine sa buong Luzon hanggang April 30. Kung akot ako lang, medyo magiging mahirap sa amin na mahirap yung pamumuhay sa mga sa darating na 1 to roughly 3 weeks pa na quarantine period. Gawa ng, syempre, mauubos na rin kami ng resources. As much na ayaw namin ng extension for because of some factors, syempre, ramdam naman namin yung karamihan. Pero, syempre, kung yung mga kinakailangang gawin ay dapat makarating sa taong bayan, tulad ng mga tulong mula sa DSWD, sa DOLE, at sa national government, as long na maibigay yon, siguro hindi masakit sa amin yung until April 30 kung mapoprovide lahat yon. Pero kung hindi, nakikita na yung posibilidad na maaaring magdulot to ng pangamba sa karamihan. Try nating lumabas mamaya sa bayan para obserbahan yung ibang mga kaganapan. At as obserbasyon pala kaninang umaga, unlike kahapon na napakaraming tao, bumalik doon sa doon sa karaniwang few good number ng mga tao na pumupunta sa public market. Mamaya, puntahan natin. Nagawa ko makapamili sa loob ng public market. Eto. Kahit papaano nakamura ako ng pagbili ng processed foods, butit meron pang stock. Ang nakakapagtaka, mas mahal na yata ngayon ang isang brand ng tusino. Kasi kung sa sari-sari store na binibilahan ko ng tusino, ay nagkakahalaga siya ng 60 pesos. Sa supermarket, binibenta siya ng around 71 to 75 pesos. Yan siguro yung epekto ng pag-delay ng pag-delivery ng mga essential needs, lalo na sa ganitong nasa crisis tayo, nadidelay yung production, nadidelay yung delivery, kaya ang bentahan ay nagmahal. Kaya siguro swerte na lang na nakakabili ako ng isang klase ng tusino sa suking tindahan sa mas mababang presyo kaysa sa supermarket na inaabot ng 71 to 75 pesos. Huwag sanang dumating yung mga araw na mas magmamahal ang presyo ng mga bilihin ng dahil sa aberyang dulot ng quarantine na ito. Pabalik na ako ng aming barangay at para maaga ko na mailuto itong pinamili ko. Tulad ng alam nating lahat, matapos ang pahayag ni Secretary Nogales na nagpapanukalang palawigin ang quarantine period hanggang April 30, wala pa hong isang oras ay inaprubahan kagad ito ng ating Pangulo. So, ibig sabihin nga po, it's official, ang quarantine period sa buong Luzon ay
palalawigin pa ng hanggang April 13. So, as far as I'm concerned, eh mukhang mapapahaba pa po itong seryeng ito ng vlog na to. Kaya mahaba pa itong itong pagdo-document. Pero siyempre, para na rin naman ito sa kalusugan at kaligtasan nating lahat. Pero kung hindi maiwasang lumabas ng bahay tulad ko, siyempre, kailangan gawin yung mga precautionary measures katulad nga ng pagsusot ng face mask, pag-observe ng physical distancing. Hopefully, makayanan namin ito. Masulong na magbigyan tayong lahat ng tulong at ayuda mula sa lokal at national government. Hanggang dito na lang muna sa araw na to, Miyerkules Santo na bukas, and tingnan natin kung ano ang madadatnan natin dito sa ilang bahagi ng Capayano ng San Pablo City.